Isang magandang morning guys. Isang mapagpalang umaga. Yan. Igising lang po namin. Samahan niyo po kami panoorin ang aming video. Yan. I-upload po natin sa YouTube. So ito po ang nangyari last night. Nagpunta po kami ng carnival together with my mother and ng buong pamilya. Yan. Hello guys. Hello. Sana all. Amo, lalo pa. Oh, walang daya yan, boss, ha? Okay? Yeah. Okay, Pinanarelok-lokan tamo? Pabente ako na lagi itong kay. Hindi lang ko niya pera. Bigag nyo la? Napang horror dito. Ha? Napang horror dito. Walang? Horror train. Meron yata. Ano tayo? May nakatago dyan. Ay babab, kaya ka mo? Hanggang na ang oras ken? Alang gin ken, gin? Sana eh. Oh. Tayo. Awa. Ano kaya? Pa niya. Siya mo ka ni ticket? Yun, sa makakang ticket. 15 ka mo sa. Oo rin. Ganun talaga nila. May bayad yung batang ano? May bayad? Ito, tsaka yung isa, dalawa. Maliit. Magkano yung entrance? 50. 50. Yung 2 years na wala na. Ito wala. Ano lang kami? Yung bata wala? Ilan tayo? Ilan nyo? Bilang tamo? Ilan tamo? Sa resident? Hindi. Ay, oo, may bar daw. 16? 1, 2, 3. Ah, 16? Live. Mama, big minute. Ganyan, ano? Kasi flip mo. Renta mo kayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 15 pala. 15. 15. Hindi kasama si Jaja. Hindi ka mamay pa. 16. Hindi kasama si Jaja. Sama si Jaja. Hindi ko pala nasa Hindi na mo. Dalawa po. Pasok po yung dalawa. Dalawa lang po muna. At yun ang makma, Karen. Ara-ara Diyosa. O pag lumabas daw, may tatak. Plato na. Taksit. Ay, ito mo yung sakit, no? Caterpillar. Caterpillar.
Bakit ni? Ano pantunan mo? Mamaral ko tinan mo. Ha? Anong problema mo? Wala ito sunod na lawengke. Kabalak pera, dininda ka pera, ano pera yung problema mo? Ayaw ti pera. Ay, Sasaya. ay tayo mo sa tikate, nangawas ka cable. Loko ka rin kami marin. Tara. Oh, Kenitek, tumira ka ta. Brad, siya mga naning Ken. Na? 30? Karil. Ilan bala yan? 6. Oh, video brother. Ano mapapanalo nito, boss? Depende na lang kung makailang tama po kayo. Oh. Ay, may dito mo. Ay, Eh, ay. dua. Eh? Eh? Galing na? Laya ko la. 5. Sige, tumira ka. Ang bala ka. Tumira ka, te. Wala ng premyo nito, boss. Pagsamahin na lang natin lahat. Oh, sige, tirahin mo. Lolo, be. Yan, kunin mo lahat yan. Yan. Oh, yan. Eh. Ba? Ba? Oh, isa pa. Sige. Tiklayin mo pa. Yak pa, yak pa. Oh. Kati, tira ka, Kati. Muna. Oh, mapasal. Ham. Ayun na lang. Ikaw, Kati, tira ka. Ha? O, ilan yan, boss? Tatlo. Ha? Tatlo. O, 3. Ilan yung pumutok? Lula rin yung kaya. Nung una, nakalima ako. Ikaw, ilan ka, Tek? Punta nga tira mo man. Then, medyo ka na. 11 point. 11 point. Ano premyo ng 11, boss?
Alin dyan? Ito na lang. Yan, yan. Eden! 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 Woo! Eden! Ay na, oh! Pambata kasi yan. Pambata. Liliit to. Oo. Puro maliliit yung sumasakay. Tingnan magkano ticket dyan, boss? Bro, 70. 70? Wala nang bawas. Wala na po. Wala na. Doon talaga yung kanila. Ja! Sakit na Horse. Pambata yung horse. Atwat ko or. Magkano malago yung ano? Ticket? O, pilang kayo? Oh, pila. O, sa? Tawagin mo nga si Makmak. Sa kita ticket to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Magkaya ka? O, 12, pati si Makmak. Kuya, kasama yung kaninong bata. Ay, hindi kaya. Kaya ba yung bata dyan? Ilan taon na po yun? Sasama 3. Hindi kaya, baka may... Hindi nakakailo yan? Sumakay ka na? Di man pa ako sumasakay dyan. Safe naman yan, baka mamaya. Safe ba? Safe po. May insurance kami. Pero Magkano? 12? Magkano? 40. 840? Magtulong kasi kami noon. Hindi ako sa grupo ko. Bakit? Amo, lalo pa. Oh, walang daya yan, boss, ha? Okay? Yeah. Okay, yellow. Super. Nakuha mo yung 20 ko. Yung yellow lang. Yan na red ko. Di ka dami turan dyan eh. Ayun. Okay na? Kaya biya sa mabit. Yellow. Ito. Okay ni. Alay, ata tinayakin. Wala akong cake. Wala akong cake. Ma'am Sagli. May pa kain na. O yellow lang. May pa duduro. A few moments later. Ayun o, nagbabantay ng bata. Ay, delikado pala ito. Naka-incline ka ba nun? Alay. Oo, delikado yan. Pala yung nakaganon. Oo. Kung napesto kang gano'n ka na lang.
Hindi, medyo makatao yung bagay ni. Wala mo yung ano? Na? Ilan tayo? Joy, ito kaya? Kandunganda ka? Na? Kandunganda ka? May katuki ka? Ilan tayo mo? Ilan daw tayo? Ikaw bang pwede ka rin na? Wala na si Makmak, out na. Ayaw na ni Makoy Makmak. Parang bilis na. 11 lang? 11? 11 miss. Ilang minutes yan? Ilang minutes? Ilang ikot? Ilang ikot? Na? Magkano yan? 11? 770? Yung kasi 10, 700. Hello guys! Hello! Sana all! A few moments later. Sen! Oh, say hi mo. Hi. Nandito po kami sa anak ko. Anong oras na? Makatali. Alas 9 o alas 10? Ano oras na dyan, Kati? 10:30 na? Ha? 9? That's good. Alas 10 na? Na-meeting tayo. Sa ano na? Sa lecture na tayo niyan. Bumotra si Apple. Ay, oras na. Punta kami sa ano? Nata, Carnaval. Carnaval. Hindi matapang. Ma, Jo. Dave may kain. Yung birthday na kayo. Pag nakalamaga ako, lagi na po ng dalawa.